Balak mo bang umuwi sa Bicol ngayong undas? Narito ang updated na pamasahe at mga oras ng biyahe kung ikaw ay sasakay sa mga provincial buses pauwi ng Bicol. Heto ang mga bagong trips ng DLTV mula Aurora, Cubao papuntang Bicol. Para sa biyaheng Aurora, Cubao to Tabaco via Legazpi o Naga, ang pamasahe ay 1,147 pesos. At ang oras naman ng biyahe ay alas 7 ng umaga. Aurora, Cubao to Goa, ang pamasahe ay 978 pesos. At ang oras ng biyahe ay alas 6 ng hapon. Para naman sa Aurora, Cubao to Matnog via Bulan, ang pamasahe ay 1,337 pesos. At ang oras ng biyahe ay alas 12:30 ng tanghali. Para sa biyaheng Aurora, Cubao to Iriga via Naga, ang pamasahe ay 943 pesos. At ang oras ng biyahe ay alas 7 ng gabi. Samantala, para sa Lazy Boy seats ng biyaheng Aurora, Cubao to Iriga, ang pamasahe ay 1,210 pesos at aalis naman ito ng alas 7:15 ng gabi. Para naman sa biyaheng Buendia to Bicol, mula LRT Buendia patungong Iriga via Naga, ang pamasahe ay 943 pesos at ang oras ng biyahe ay alas 9 ng umaga. Para sa biyaheng LRT Buendia pauwi ng Magdalena, Sorsogon, ang pamasahe ay 1,337 pesos. At ang oras naman ng biyahe ay alas 4 ng hapon. Narito naman ang iba pang biyahe ng DLTV mula PTEX pauwi ng Bicol. PTEX to Matnog via Bulan, ang pamasahe ay 1,337 pesos. Oras ng biyahe alas 5 ng hapon. PTEX to Bulan via Gubat, ang pamasahe ay 1,332 pesos. Oras ng biyahe alas 5 ng hapon. Para sa PTEX to Daet, may regular na biyahe kada 2 oras mula alas 6 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang pamasahe ay 762 pesos. PTEX to Naga, ang oras ng biyahe ay alas 10:30 ng umaga at alas 6 ng hapon. Ang pamasahe naman ay 864 pesos. Para sa biyaheng PTEX to Legazpi, alas 7:30 ng gabi ang oras ng biyahe. At ang pamasahe ay 1,088 pesos. Para sa PTEX to Tabaco via Naga, alas 7 ng gabi ang biyahe. Ang pamasahe ay 1,147 pesos. At ang biyaheng PTEX to Iriga via Naga, ang oras ng biyahe ay alas 8 ng gabi. Ang pamasahe naman ay 943 pesos. Manatiling nakatutok para sa latest update sa Bicol Provincial Buses.